Okay, magandang araw. Ano ngayon ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito? Ang pag-aaralan natin ay yung diagram ng dalawang unit ng ating air conditioning na naginawa. At pinicturean natin yung ating wiring diagram niya para ma-demo ko sa inyo or maipakita ko sa inyo kung ano bang karaniwang ibinibigay o nilalagay na color coding ng brand na ito sa kanyang fan motor. Okay, ito yung ating schematic diagram ng Deluxe Carrier Mini. Deluxe Carrier Mini, ito yung itsura niya. Yan, yan yung itsura ng Deluxe Carrier Mini. Ito raw ang kanyang schematic diagram. Kung mapansin niyo ang schematic diagram nito, ang piyesa niya is timer. And then, yung ating thermostat, then ating overload protector, compressor, fan motor, and low and high na speed. Then, dual can capacitor. Kung mapansin nyo sa kanyang picture, ayan siya. Ito yung thermostat, ito yung low and high na speed ng fan motor, and then ito yung kanyang timer. Timer siya. Timer ang ginamit niya. Kaya sabi ko sa inyo, yung mga previous video natin, pag timer ang ginamit, automatic yan meron sa gitna. Switch ng low and high. Kasi kung walang low and high sa gitna, at timer ito, walang magkocontrol ng speed ng fan motor. Kung rotary switch naman ito, na model, may rotary switch, wala na yung ating low and high na switch. Dalawa na lang ang pita niyan. Okay? Balik tayo sa ating diagram. Kung mapasin nyo yung ating diagram, ang color coding ng carrier na ating tatalakayin ngayon, dalawang carrier model, magkaiba sila ng model, magkaiba sila ng design, pero isang designated color code ng fan motor. Kung mapansin mo yung ating red nakalagay sa low, ayan oh, low. Then ang black ang high. Then kung mapansin mo yung blue na may parang arrow na ito. Optional kasi kung 3 speed ang gagamitan mo, kung 3 speed fan motor, may blue yan, yun yung medium. Then ang ating brown nakakonekta sa fan capacitor ng auxiliary. Then yung yellow yung ating common. Ayan. Papunta sa common ng fan capacitor or dual can capacitor. Ayan. Dual can capacitor. Yan ang gusto ko ipapansin sa inyo ngayon about carrier. Kung halimbawa naka-experience ka ng carrier, alam mo na ang color coding. Ang color coding pala ng fan motor ordinarily ng ating mga fan motor na 220 volts. Pera inverter, hindi inverter. Yung ating mga non-inverter fan motor, yellow ang common. Yellow ang common, brown ang fan capacitor o yung auxiliary. Then, ang speed, red ang low, black ang high, blue ang medium. Yan, yan ang tatandaan nyo pagka carrier ang gagawin ninyo. Para in case na magbaklas-baklas kayo, color coding ng carrier are black for yung black for high, red for low, blue for medium. Then auxiliary yung kanyang brown at yellow ang common. Yellow ang common. Okay, yun ang pinakamahalaga niyo matandaan, yung yellow common at yung brown auxiliary. Okay, kung ipipictorial natin to, ipictorial na natin ito. Itong ating diagram na ito, kaya hindi ko na dapat ipa-pictorial, or kung gusto nyo, mag-comment lang kayo, ilalagay natin ulit sa pictorial diagram. Tulitin ko, papansinin mo rin yung ating motor compressor, may color coding din pagka carrier. Yung black, yun ang common, papunta sa common ng capacitor at running. Yung blue, yun naman ang herm, or yung papunta sa starting ng compressor. At yung yellow, ayun na naman siya, yellow, overload, then thermostat. Pero actually, ang thermostat, hindi palaging dyan nakakabit sa overload yan. Minsan, pwede siyang i-series sa capacitor. Yung capacitor, yung common na yan, tatanggalin yan, lalagyan ng thermostat, dyan i-series. Kasi line 1, line 2 lang din naman yan. Depende sa manufacturer, kung yan, saan nyo gusto i-series, pwede niyang i-series sa ibang parts ng schematic. Dahil itong ating thermostat, cut off lang siya ng supply ng compressor.
Kaya pwede niya i-series to sa ibang part ng kanyang katulad ng refrigerator. Minsan sinisiris yan sa relay. Okay? Okay, punta naman tayo sa kanyang picture. Ayan yung kanyang picture. Kung mapansin nyo itong picture ng ating ginawa, pakikita ko sa inyo ito nung nilinis ko. Baka sabihin niya naman, hindi ko ito talaga nagawa. Ginawa ko ito, hindi ko na lang ipinakita sa video. Kasi the same as procedure naman sa mga paglilinis sa iba. Ang mahalaga lang sa atin pag naglilinis tayo ng aircon, yung electrical parts niya. Kasi yung electrical parts niya, doon ka pwedeng maligaw or magkaroon ng pagkasira ng unit. Kaya dapat yun ang tama mong gagawin, yung schematic or yung ating electrical parts. Kung mapansin mo itong carrier na to, may butas sa ibabaw. Karaniwan ng mga design ng mga ganyang aircon ngayon, may mga butas sa ibabaw. Kaya ito, pagka nababasa ng ulan sa labas, may possibility mag-moisture yung fan motor kasi may butas sa ibabaw. Okay? Then almost then, lahat ng ganitong design na ganito nasa gilid ng pihitan, ganyan ang setting niya. Kung hindi thermostat ang timer ang ginagamit, rotary switch, ito yung part na to, rotary. Pero ang thermostat always namang meron yan. Ang nawawala lang itong low and high na switch at saka itong timer. Minsan pagka rotary switch ang ginamit, wala nang low and high na switch. Dalawa na lang sila. Tatandaan nyo yung palagi. Okay, ito naman yung schematic diagram naman ng remote control na aircon na carrier. Ayan, carrier din siya, na window type aircon, non-inverter din ito. Ayan, mapansin nyo, may remote siya sa gilid. Ang gusto ko lang maipakita sa inyo dito, yung ating color coding ng fan motor. Kung mapansin mo yung color coding ng fan motor, red is for low then yung blue is for medium, black is for high. Kung mapansin mo itong part na to kasi, is control board kasi ito. Ito yung board ng ating non-inverter. Kaya kung mapansin nyo, walang nakalagay low, medium, high. Kasi yung board na ito ay PCB board. Kaya yung PCB board ang nagsusupply sa kanya. Then katulad din ng mga yung PCB board, meron din silang mga nakalagay na mga sign. Katulad dito, letter J, kung hindi nyo man mapansin, letter J. But may nakalagay dyan sa board. Sa darating ng mga panahon, i-actual ko sa inyo to, pati pictorial. Ito hindi ko pa ito na ipipictorial, pero pipilitin kong makagawa uli nito at gagawin nating pictorial diagram ito. For the meantime, punta muna tayo sa color coding ng carrier fan motor. Kaya pinakikita ko sa inyo to na almost lahat ng carrier, manufacturer sila ng carrier. Ganitong color code ang nilalagay nila. Brown ang patuloy, para papunta pa rin sa auxiliary or yung nag-iisa doon sa capacitor, dual can capacitor. At yung yellow pa rin ang papunta sa common. Ayan, kung mapansin nyo, kung tutuntunin nyo yung ating supply, common pa rin ang fan motor, yellow pa rin ang papunta sa common ng capacitor. Pinakikita ko lang dito na pag non-inverter, may color coding na ginagamit ang carrier. This is magkaibang brand, ay magkaibang model but the same brand carrier, pareho lang sila. Ganun din sa compressor niya, transin niyo yung nakalagay natin yellow yung ating overload. And then yung ating blue, yun ang papunta sa ating HERM o yung nagsisingle sa dual can capacitor yung HERM na nakalagay. Then yung ating common black. Ayan, common papunta sa black. Kung mapansin nyo, wala itong thermostat. Siyempre, remote control ito eh. Pag remote control, siyempre, sensor. Ang mga nandyan. Electronic sensor ng thermostat. Okay? Then, ayan, yung ating air swing motor. Then, nakapasok din sa board. Pinakikita ko lang dito sa ating pagtuturo ngayon, yung color coding ng fan motor. Color coding. Ibig sabihin yung common ng color coding ng carrier. Ito lang ang gusto kong mabigyan pansin ninyo sa ating dinidiscuss ngayon. Kasi nung nag-aaral tayo ng refrigeration and air conditioning, mahalaga yung mga coding noon. Kasi ang coding noon talagang bumabase talaga kahit anong manufacturer. Binabasehan yung coding. Kaya pinakikita ko sa inyo ito. At kung mapansin nyo ito, 5 lead. Pagka 4 lead na lang yan, paano yan? 4 lead, karaniwan, nawawala nga yung medium. Katulad na yung pinakita ko sa inyo kanina,
Ayan, 4 lead. Kasi yung medium, optional. 1, 2, 3, 4. 4 ang ating lead or yung wire na nanggagaling sa pan motor. Optional yung blue. Kasi yung blue ay medium. Then, paano naman kung 6 lead? Kung 6 lead naman, nagtatap na sa pan motor, katulad din diniscuss natin ng previous video natin, wala nang nakatap sa capacitor. Lalo single can capacitor ang ginamit. 6 lead yun. Panoorin nyo yung mga ibang previous na previous video natin na mayroong 6 lead. Yung isa line, diretso na kagad siya sa top ng line kasi yung ating capacitor, ng pan capacitor, mayroong nakashort yung ating common nakashort na isa, magkasama lang siya sa loob at ginawa siyang line. Kaya 6 lead ang tawag doon. Kaya ang pan motor may iba't ibang lead. May tinatawag na 3 lead, 4 lead, 5 lead, 6 lead. Wala naman ng 7 akong nakita. Buhat pa nung ako'y nag-aaral, wala akong nakita 7 lead. Lalo, non-inverter ang pinag-uusapan. Non-inverter. Pag non-inverter, 3 lead, 4 lead, 5 lead, 6 lead. Okay? Then, tanong lang kayo kung paano connection naman. Kung may 3 lead ka, 4 lead ka, 5 lead ka, 6 lead ka. Comment nyo lang at di-discuss din natin yon. Okay? Then ito raw yung kanyang picture, yung kanyang quality or yung mga kalidad ng itong aircon na to. Yung carrier na ipinakita ko sa inyo, yung remote control, 1 horsepower siya. Then ito yung ginawa ko sa available market ngayon. At may category siya, air conditioned non-inverter item window type. Ang picture niya daw is recommended cooling area of 13 to 18 square meter. Kaya nga pag may nagtatanong sa inyo, sir, gano'n ba kalaki dapat yung room ko para mapalaki ko yung 1 horsepower o mapalamig ko yung room ko ng gano'n ba kalaking aircon na ilalagay ko? Kasi ang manufacturer may kanya-kanyang ring computation ng horsepower kung gano'n kalaki ang kaya niya. Kung ito, may recommendation siya. Oh. Recommendation area 13 to 18 square meter. Paano ba sinusukat yung 13 to 18 square meter? Halimbawa, 10 meters by 10 meter, ilang square meter yun? 100 square meter yun. Kapag 10 by 10, 10 meters, malaki na yun, yung 10 by 10. Kaya kung ang sukat lang ng yung room ay 3 meters by 3 meters, mayroon ka lang 9 square meters. Ganun yun. Kaya dapat alam nyo kung bago kayo maglagay ng isang aircon, sinusukat naman yun kahit manufacturer eh. Kahit mag-aral ka sa or mag-dealer ka ng aircon, dapat alam mo 'yon kasi kung hindi mo alam yung pag-dealer or pag-susukat ng square meter ng aircon, maaaring masira yung aircon mo kasi hindi niya kaya yung square meter ng paglalagay niya. Kaya inaaral 'yon ng mga kumukuha ng mga dealership ng mga brand. Halimbawa, dealer ka ng carrier, kailangan magkaroon ka ng study about kung ano ba yung recommendation na horsepower ng isang area, square area ng iyong aircon, ng iyong kwarto. Yun ang mahalaga doon. May kanya-kanya rin sukat yan. Kung magtatanong kayo sa akin, sir, ano ba ang square area or square area ng pang 1 horsepower na yun? Depende sa unit, depende sa brand. Depende sa brand ito, may recommendation na siya, magiging pattern nyo na to. At kung brand ng pag-uusapan, meron din silang sinasuggest ng mga square area, square meter ng room para ito mapalamig. At meron ding basihan tungkol sa gano'ng karaming tao pumapasok, sinusukat din kasi yung mga laman or nasa loob ng room. Kung ilang tao ang nasa loob ng room, ganun. Meron kanyang computation yan. Kung gusto nyo pang mag-advanced learning doon, meron naman available sa internet, sa Google. Makukuha nyo yun. Kaya kung magtatanong kayo tungkol doon, pwede naman. Pwede naman nating hanapin or pwede na rin kayong maghanap. Okay? Okay, thank you for watching sa ating demo ngayon. Gusto ko lang bigyan sa linaw sa inyo palagi. Kaya ako itinuturo ito para magkaroon ka ng idea sa pag-analyze ng mga color coding, lalo't ang brand name ay carrier. Ulitin ko, kaya ako dinidiscuss ito para sa color coding. Kahit nag-aaral kami ng refrigeration noon, color coding,
naaral din namin para in case na makita mo pa lang, alam mo na ang color coding niya. Okay? Kaya muli, kung hindi ito para hindi para sa inyo to, pass niyo na lang, skip niyo na lang. At para doon sa mga baguhan na gustong matuto, patuloy lang kayong tumutok. At magtanong kayo kung ano yung mga katanungan nyo at pipilitan natin masagot. Salamat sa inyong panonood and God bless us all. Thank you.